Hello, ako nga pala si Gate. Guys, ngayon, ganun natin ang sound. Okay. Ngayon, gagawa tayong tutorial kay Phoveus. Okay, so Phoveus na search ko. Gawa ata. Pero yung gagawa tayo ng kay Phoveus. Okay, so pagpasensya nyo na yung thumbnail natin, nagawa natin is Phoveus. So, yan. So, yung Phoveus. Okay, guys. So, gawa tayong tutorial. So, flicker, and then, tank. Okay, gawin natin tank. Kasi setter, ganun. Okay, kahit sino lang, pakita lang natin kung paano gamitin. Okay, pero yun, habang loading, shoutout sa inyo guys sa manonood. And guys, baka mag half face reveal tayo, abangan nyo yan. Okay, mag-review tayo ng gamit. Please share, okay, please share the video sa mga accounts ninyo. Or kahit wag na, bahala kayo sa buhay ninyo kung ano pala trip nyo. Pero yun, gawa tayo ng tutorial video. Hindi pa tutorial, ng unboxing, sorry akin. Unboxing ng Blackstone RX3 headset. Okay. Abangan nyo yan. Abangan nyo yan. And shoutout sa Blackstone. Okay. Shoutout sa kanila. So, quick lang daw. Very quick lang. Quickie tutorial. Okay. So, gagawin natin dito is so, first skill. Okay. First skill nag-i-stack. First skill tapos parang bangag lang. Ganun. So, wala naman masyadong damage yun. I mean effect yun. So more on magti-trigger lang yun ng passive, parang ganun. Okay, and then mas malakas siya sa minion. More on ano yun, minion wave clearing. Okay, more on minion wave clearing yun. So yan. So yung second skill natin is higop yan. Okay, so lagay tayo dito ng tao pa. Medyo paghiwalay-walay natin. Okay. For example, ayun, kinomba yung ganyan, tapos atras kayo. So yan, may first skill, ayun. Okay, so hihigupin para parang set, ayun yung pinaka crowd control niya. Okay, yung pinaka crowd control niya. And then we have the ultimate. So ito yung ultimate na ano talaga, nagtatanggal, alam mo yun. O kaya nagcast na ganyan, bang. Pwede yung pa isang best bangagin yun. Okay. So, depende kasi yun. So, 12 seconds. For example, remove natin dito. For example, funny yan. Hindi natin ma-visualize. Kunyari, funny yan. Lance to. Tapos, napabagusion. Okay. Abot ba? Tiyan natin. Abot. Ayun. So, hindi abot. So, yan guys. For example, wala tayo. So, yan. For example, yan. Normal bot. Lance, funny, tapos, gusion. Yan na. Nag-merge. So, makapag-dash pa ulit. So, makiklik pa ulit natin tong ultimate. For example, yung funny nag-dash papunta sa kaliwa. Tapos yung Gusion nag-dash ulit. Tapos yung Lance nag-dash. So, makakapagpili tayo dyan. Okay? Mahahabol natin sila. Mabangag natin yon, which is sobrang ganda kasi meron siyang, alam mo yun, damage. Mentras binabangag nyo. Okay? Mentras binabangag nyo. Ano lakas ng damage na 380. So, unlimited casting yun. For example, kung nag-cast na palayo yung kalaban, nangyari, nag-dash palayo. Diba? Mag-dash palayo yung ganun. So, mahahabol natin. And at the same time, meron pa tayong makukuha shield sa atin. Okay, may makukuha pa tayong shield. And then, only yun. For example, nag-dash si Dylan sa minions. So, magdadash din tayo sa kanya hanggat may 12, hanggat nandun pa yung 12 seconds na, alam yan, 12 seconds na rotation nitong ultimate. Okay, so ayun guys, ano na-gets nyo. So ganun siya gumagana. No? So kailangan lang mahigop. Okay, mahigop dun sa second skill kasi pag hindi nahigop sa second skill yun, okay, pag hindi nahigop sa second skill yun, walang kwenta yun. Okay, so ayun. So pwede nyo maklik ulit. So pwede nyo maklik 2 beses Pwede nyo maklik 2 beses tong ulti. Okay, so pwede nyo maklik 2 beses. And then, so ayun guys, maraming salamat sa nanood ng video natin. And then ayun, may tumunog. So ayun ulit, medyo nawala yung ano natin, yung tutorial, pero sana gets nyo. So good lang yun. Hanggang sa muli, ako si Guy. Kuya.